Welcome po sa aking YouTube channel. Pang-apat at panghuling araw ko na din sa wakas ang aking undergo ng home quarantine dito sa aming bahay na nagsilbi bilang aking home quarantine facility. So masakit man isipin na ang pamilya ko ay nasa kabilang bahay. So wala na po ako magawa kailangan po sundin ang ating health protocol laban po sa COVID-19 na hindi po nakikita ang ating kalaban. So para din sa kapakanan ng aking pamilya at kapakanan ng lahat. So maraming maraming salamat. At bago po matatapos ang araw ngayon, ituturo ko po, po kayo dito sa loob ng aking bahay. Panoorin po ang video na to. Maraming maraming salamat po. Ito po yung bahay na naging aking self-quarantine facility. Actually, ang bahay na to ay pinatayo po po ng aking ate nung nasa Saudi pa ako dahil siya po yung nagbantay sa kanyang lote so nung nag-exit na po kami noong April 2018 so ang nangyari, umuwi na po yung aking ate sa aming baryo ang ginawa ko po, binayaran ko na lang din po siya kung magkano yung, yung kanyang nagasto so ito po yung nasa likod na aming bahay yan po yung lumang CR na aking ginagamit habang naka-self quarantine so ngayon, ituturo ko po kayo dito sa loob kung ano pong meron sa loob na aming pamamahay so panorin po There we go. Ito po yung aking tulugan. Ayan po. Yan pong bed. 2014 pa po yan. Bago kami ikasal nung aking asawa. 2014 ko pa po yan binili. Tapos yung carpet. Uh, nabili po po yan nung 2017 sa Jeddah. Tapos yung blanket po. Kadadala ko lang po yan nung pag ko nung September 2. Tapos yung... Uh, electric fan, nabili ko po yan sa Rastanora sa Saudi Arabia that time kasi nasira yung AC namin sa kwarto so kailangan ko bibili ng electric fan for the time being so syempre mahal din po yung pagkabili nagpagkargo ako, sinabay ko na lang din dahil mainit din po dito sa Pilipinas ayan po yan naman pong plastic box yan po ay binili ko po yan noong 2015 nung bagong silang pa po yung aking baby boy. Yan po, lagayan po kasi ng mga damit niya yan. So titingnan po natin kung ano po yung mga laman. Dahil bago ako dumating, na-prepare na po nung aking asawa ang uh, aking home quarantine facility. Yung unang drawer po, praying mat. Tawel po sa pangalawang drawer ito naman pong nasa third drawer mosquito net po yan dahil pag sa gabi malamok po at saka blanket din po yung pang apat na drawer so yan po so dyan naman po yung ano yung lagay na aking pagkain may isang thermos po yung thermos po nabili pa po yan nung 20 20 sa Nesto Alcobar po. So, remembrance po yan. So, yan po yung aking uh, dining area. Dito naman po tayo. Yan pong uh, dim light. Nabili ko pa po yan noong 2015 sa home box sa Jeddah. Nung baong silang pa po yung aking baby boy. Tapos yung uh, Golden plate na lagayan po ng stuff like candies, chocolates, galing pong jeda din yan. Tapos yung water heater po, binili ko po yan nung kasi silang palamang po nung aking baby boy. Sa so, jeda po din. Tapos, itong isang bagay, hindi ko po sure kung anong katawagan dito, pero gamit pa po to ng late nanay namin nung bagong kasal pa sila nung aking late father nung 20, uh, 1950s. Ito po, tingnan po natin. Pero sa lingwahe po namin sa Maguindanawon, ito po yung kinatawag nilang bandihaw. Ginagamit po to sa family party. Lagayan po yun ng, ano, ng mga pagain. Diyan po nilalagay at saka may takip po yan pero nasira na. Yung sinasabi sa aming lingwahe na pudong. Tatlong piraso po yan kaya pinaka-iingat-ingatan po namin yan. Dito naman po sa baba, mga gamit ko pa po yan nung ako ay nag-aaral pa lamang. Yung computer CPU, yan po. Tapos yung sa kuya ko po yun na ano, na appliance pero sira na yan. Tapos dito naman po sa baba, tools ko po yan na nabili nung 2017 sa Jeddah, sa Sakura World. Yan po, tapos yung planer. Tapos yung isa po, tingnan po natin. Ayan po, drill. Tapos kasabay po ng pagbili ko niyan sa sa cord, pong cable extension. Yan po, remembrance po yan. Nung nasa Jeddah pa po ako, yung mga tools na yan. So may iba pa po akong tools pero nasa kabilang bahay. Sa sa al alcobar ko naman po yung nabili. Ito naman pong crib. Gamit po yan ng anak ng uh, co-officemate po namin, Jordanian. Iregalo po niya doon sa pangalawang anak po namin, na baby girl, noong 2018. May butas na po dahil may mga daga po dito, kinagat po. So ayan po. So malipat po tayo dito sa kabila. Dito naman po medyo madilim po dahil wala pong ilaw. Sobrang pagtitipid po. So yan guys, kung makikita nyo, mga gamit pa po nung late tatay namin. Hindi ko po alam kung anong katawagan niya sa Tagalog, pero sa aming mga magindanawon, yan po ay suyod. Ginagamit po yan sa palayan po, yung sa pagpiplain po nung uh, palayan bago po magtanim. Yan po, binata po po yan siya nung 1950s. Binili. Tapos yan pong isa, weighing scale po. 1990s po po yan. Nung mabili niya. Tapos may dalawang araro po dyan. Yan pong isa, yung malakay po. Actually, yung dalawang araro na yan, ang lagi ko narinig sa kanya noon, ang tinatawag niya na negros. So yung malakay po, mana pa po niya yan sa tatay niya. Kasi yung tatay namin, eh, pinanganak po siya noong 1945. So, yung isa naman po, yung medyo maliit, nabili po niya yan noong 1950s. So, matagal-tagal na din po yan ng mga gamit. Kasali po ito. So, isa po yan sa mga gamit ng tatay namin na pinaka-iingat-ingatan. Dahil yan lamang po yung aming remembrance. So, ito naman po, buksan po natin kung ano po ito. Dalawang nutuan po. Nabili ko pa po yan sa Jeddah International Market. Noong 2018. 100 riyals po ang isa niyan dahil sale po sa Sarwat International Market. So ayan po, hindi pa po nagagamit. So baka magagamit po namin yan pag magbubukas kami uli ng aming uh, munting maliit na karindirya. So ayan. Ito naman po yung nakaskeleton regalo po nung boss ko nung 2015 yung malit pa po yung aking anak actually nagamit na po yan nung anak nang lalaki na halos kasing edad din nung anak ko order pa po nila yan sa US tapos nung magamit na for a few months nirigalo po yan sa, anong, sa aking anak yung baby boy po namin Graco po ang brand. Actually, nakaskailiton kasi yung mga ibang parts niyan tinago po namin para hindi po masira remember ko lang, lang po yan sa aking previous na boss sa Jeddah so dito naman po sa kabila actually yung box na yan mga regalo pa po yan nung ikinasal kami nung aking asawa nung August 2014 so hindi pa din namin nagagamit hindi pa din namin nabubuksan inimbak lamang po namin diyan. So, ito po yung trolley ng aming baby boy. Binili ko po yan noong uh, 2015 sa center point sa Jeddah. Tapos yung nasa box, ano din po yan, uh, lagayan ng bata. Pero medyo maliit po yan, kagaya din po yan, yung nakaskeleton. So yung nasa ibabaw po na kulay blue Paliguan po ng bata yan Regalo po yan Nung aming Ka-flatmate Na si Catherine Taga Davao del Sur So Dinala pa din namin Remembrance din po yan Dito naman po sa ibaba Actually yan po yung mga baso na yan pang party po yan sa barrio kasi alam niyo naman po sa barrio may po sa kape kape ayan po nabili po din yan sa Jeddah kung hindi ako nagkakamali 100 pieces po yan pero yung iba na sa sako po na so buksan po natin kung ano yung nasa nasa loob pa po ayan po dishwashing liquid po yan binili ko nakargo ko po yan noong May para gagamitin po namin yan kasama po yung ano yung mantika gagamitin po namin sa pagsisimula ulit sa aming uh, maliit na karinderia hopefully tapos yung nasa plastic po meat grinder po yan nabili ko na din po yan noong 2017 pa sa ano sa Jeddah din so yung iba po yung mga gamit po namin sa karinderia nung nagnegosyo kami nung 2018 yung sa plastic po so yan po dito naman po sa kabila mga gamit din po namin yan sa ano sa aming munting karinderya pero dahil napahinto po kami nung bumalik ako ng Saudi so ayan po nakatago lamang po dito ito naman po drum ng Merex Diyan ko po nilagay lahat ng mga books ko po nung, nasa university pa po ako kasi madami pong daga dito paggabi. Yung sa ibabaw, matagal-tagal na din po yan na host. Buhay pa po yung tatay namin yan. Early 2000 po nung nag po siya ng, ano, ng aming manggahan sa baryo. Gamit pa po niya yan noon. So, anjan pa din po. Remembrance lang. Dito na side. Yung nasa blue drum po, yan po yung mga ano, yung mga gamit ko pa po nung nasa university. Pati yung mga notebooks ko po. At saka notebook sa pag-aaral ng Arabic. Yung nasa drum na puti at saka yung maliit doon na kabila. Na drum po, pari pong galing ng Jeddah yan. Dahil yung sa flat na nirerentahan namin, minsan wala pong tubig kaya na iniimbakan po namin yung tubig yan. So, nung pag-exit namin yung April 2018, nilagyan po namin ng lahat mga babas So, pinakargo po. Mga gamit din po namin sa kusina, sa karindire po ang mga laman yan. Pati yung, ano, yung karton po na yan. Box po. So, yan po. Dito naman po sa, ano, kabila... Actually, ito, drum po to na may lamang tubig. Kasi habang naka-home quarantine po ako, nagamit po po yan sa pag-ablosyon. And at the same time, pag po ng kamay. Bago po at pagkatapos po kumain. Kasi hindi pa po pwede makisalamuha sa aking pamilya.